tayo sa harap dadaan. Ay. Me. I have water there. Where's DJ? Kuya, help me too, please. I have water there. Zach, take it back. Little girl. Move. Forget it, you almost forget it. Be organised. You asked us to help and you didn't help us. Did you? Bag? Dito. Kasi natin kung tinawagan natin. Ay, ano pa pala ako ng ano nila? Yung lutuin ko pa yung kay Jan. What do you want, Mom? God. I'm gonna cook them noodles. Horse. Please. What? Did you Can you get my ano? Yes, One. it is good. How many did you get? Yeah, there's only 2 left. What's this? Oh, Where's the water? I thought that's the one. And you got 2 of them. Yeah, maybe you will No, like that it. is the one. No, Happy it birthday, is. Happy birthday. That's our gift. I don't have a gift. Do you get any What? phone? Zach? Huh? Oh, Wait, another one of these. Zach, did you get? You bet. Yeah, I made it. Come here! Zach! Zach. Zach! Did he? What time they ring you? 5 o'clock. Who rang you? Mitch. What he He was said? one of the first ones picked. He was the first one. Picked. Oh my gosh! You asked me if you didn't make it, if I'm so proud of you. I said yes, and now I like this. Come here, mommy! Zach! Zach. Oh my gosh, nakuha si Zach. 5 o'clock during. You know what? I've been thinking. We Of rang ya. Horse. Yeah, it is on silence. Come here, hug mommy. So you're the first one got picked. Hello. Kiss mommy. Put that thing in your bag. Why? So what's the plan? The whole life's back. What? Careful on that, Zach. What's the training? Well, I haven't got that yet, but there's 5 compulsory ones. Compulsory. Got to play You them. have to be there. Players. Yeah, where? Will be a training camp. Yeah. But you're into it now, Mark. 'Cause you, what? Ayaw magka-vlog. Pero I'm so happy. Okay. Lutuin ko na yung ano. Why did you get this? Because I couldn't find this one. It was way behind. So I spray and I said, it smells like alright. This? You Yeah. like that? I like this. Yeah, that one. That's $10. That went over here. It didn't even touch your arm. Yeah, it does. Why sorry? He said, you got for how about Jimmy made it. Jimmy. Ay, very good. That smell. Ay, silang dalawa nakuha. Hi. So Mitch said he was the first one got picked. One of the first. One. You're not going. The first game he got picked. The first on the. That's why he got put in shit teams. Because they didn't need to look at him anymore. It was done. Picked him. The first tryout. He The already. first game he played, Yeah. he played real good in the first Yeah, the first game. tryout. The first Yeah. tryout. He got picked that way Yeah, that they time. picked him then. Oh, and then that's why he's putting in the. Shit team because they were It's not saying really they don't good. look at him anymore. So they're. Oh my He god. said he's going to come down and watch a couple of play games. And, Oh, Mitch. yeah.
When's the cane? We don't Don't know know, I've yet. got to get Do on. you have Ganito at home? I've got to, I think on Facebook, I've got to get a little group happening. Oh my god, so! Oh my god, I'm so red. I'm so much red. So, Naluto ko na yung kay Jan. Yeah. Of course. Yeah. different look at the gravy zone. It's hot, that gravy. It's You'll be hot. right, put it in your mouth, Okay. I know you. Good. That's freaking good, isn't it? But you're not having that. Na yung noodles nila. Ininit ko na rin yung Hey, sabaw. take it off, So, mate. Bloody hot. Put it on the line there. i-assemble ko na to. And eggs. So wait, tapos mo That's na. good. Tingnan nyo. I'm old enough. Pag vlogger No, ka, you're not old enough, young man. Oh no! hintayin muna nila bago kong ma-film to. Bago siya Look at makakain. your pocket, you can't walk around. Xavier with did that, that. Yeah, I know that's pointing to. Ayan kay Sak, walang yolk kasi ayaw niya. And ayan kay Ayaw niya. Kuya, Do you want nasa the kanya lemon yung yarn? yolk. Bigger? And eto kay Holly si Jan, naghihintay na si Jan. You're welcome. Go, Can you go, pass go. this yarn? Okay, Daddy now. Daddy's Yeah, turn. that's fine. What's this? Oh, that's my peanut butter. What did you do? Bit of lemon. Where do I put this down? What's that? Come on, mate. Money. Is it hot? You got that spoon, aren't you? What for? Soup, your soup. Yeah. Is it hot, Johnny? Where's the butter, please, son? Oh. Try the beef sack. That's Oh, the same Brian. as this one. Tender. I haven't tried the beef. Try the beef. Yeah, that's good. What do you think, son? Look at that. Ito kay Jan. Eat your own. Alright. Lagyan natin siya ng gravy. But Kasi what is gutom na this gutom one? na siya. And just Is this make- enough? Yep, and make And a then- nice sandwich out of Okay. that one. Alright. And that plate, please. Okay. Birthday! Happy what do you birthday, Zaki! Katapos lang nila maligo. Abracadabra, sakalamanakadara. Okay, this is coming. Decent people, you know. What can we do if we're at our best? What do we look like, or what could we look like if we maximise our strengths? Let's make this a hostile environment away from home. When it's your turn to go, you put your head over the footy. There is no way. No mucking around. You quick. Oh, you doing the ACC as well? What's that? Then, That's right, that. Jack it right! Oh, I'm not available. Well, oh, you got footy training tonight? Ito na yung baon nila. What's that doing there? drop us off? Yeah, all Ayan kay Kuya. Kuya, I got your apple and mandarin here. Go. What? Your mandarin, I got it's good mandarin. No, I don't eat fruit. Well, yes, you have to eat fruit. You No, should. I'm not eating. But no, I don't eat fruit at school. I love you. Listen in. Learn. Okay. Happy birthday, Sak.
Happy birthday! Dad! Wow. What is that stuff? What's here? It's here. Who's, you know an Oreo? Oh my god. Where's your water so I can put water? No, you don't have to wash it. I just washed it yesterday, but I'm just gonna rinse it. No, no. Here. Love you. Listen and. Come on, Zach. Where's your bag? Jumper, jacket. Oh, you smell nice. Happy birthday. I love you. Listen and happy birthday. Good morning ulit. It is 11:20 and tinapos ko yung hindi ko natapos na inedit kahapon kasi na-busy tayo, tapos pag uwi ko na-excite naman tayo sa balita. So kagabi hindi ko na kayo nabalikan kasi nagkwentuhan na kami ni John and yung mga bata, sila kuya and Holly, tinitis na si Sak. Yung alam niyo, binibiro hiyang-hiya si Sak sa mga biroan namin kagabi. Tapos si Jan, basta sobrang saya kagabi. Kaya hindi ko na kayo nabalikan. So, yeah, again, sobrang happy ko guys, kaming lahat. Dahil nga nakasama si Sak sa state team. So, ngayon, birthday ni Zachary. Nag-request siya ng yung cake niya, mud cake niya, chocolate cake. So, gagawin ko siya. Sabi ko sa kanya na, sure, yun ang sabi ko sa kanya. Kasi nga, alis din ako. Diba? Pupunta tayo ng town kasi si Holly may dance lesson. Tapos magluluto pa ako ng spaghetti. Then, after ng dance lesson ni Holly, meron siyang netball. So, gagawin natin yung request ni Sak na chocolate. So, pinapainit ko na yung ating oven. Tapos, nakasalang na rin yung isang pot doon. Nagpapakulo tayo ng tubig para sa spaghetti noodles. So, 2 cup nito. And then, kahapon, di ba wala tayo dito nung tumawag yung coach? So, pagtawag daw, kasi tinanong ko, anong oras tumawag? So, mga 5 nga, 5, past 5 daw tumawag. Or before 5. So, tinanong ko kung anong sinabi. So, una daw, nung pag-ring, si Jan nasa shower. So, dali-dali siyang lumabas ng shower. Nagtakip lang siya ng towel kasi matagal siya daw naghihintay. So, parang wala pa. So, paalas 5 na. Kasi yung sabi niya, 4 to 6. So, hintay si Jan. Then, sabi niya, maligo na ako. Madali ang ligo daw. Para pa nag-ring, siya marinig niya. So, linagay niya daw yung phone doon sa taas ng, kasi mayroon ako doon yung parang vanity or lalagyan ng mga alahas ko na may salamin. Doon niya nilagay yung kanyang, phone. Nung pag-open niya ng shower, nag-ring. So, dali-dali siyang lumabas. Then, tinawag niya si Sak. So, pinakausap niya si Sak. Doon si Sak ang unang nakausap ng coach. Tapos yun, kinongratulate, blah, blah, blah. Tapos after nun, si Jan na, nag-usap sila. And then, may sinabi si Jan sa akin na ayaw niya nang ipabanggit dito sa vlog ko kasi hindi niya naman daw kailangan ng malang. Sabi ko, bakit? Sabi ko,
okay na rin na malaman nyo na kasama si Sak sa state. Sa state team. Sabi ko, ay sasabihin ko hindi sa lingwahe mo. Sabi na hindi na. Kasi si Jan medyo may pagka-humble talaga yan. Ayaw niya yung pang nagbabrag-brag ba. Ayaw niya ganun. Kasi kung sasabihin ko, sabi no, so, hindi niya naman malam. Pero sabihin ko sa inyo, share ko lang naman sa inyo. Kasi nakaka-proud lang. Nung first training, si Jan, sobrang saya ni Jan. Kasi nakita niya lahat na gusto niyang makita na gawin ni Sak sa tryout. Yung left foot kick, right foot kick, yung mark niya, tapos yung liksi niya sa pagtakbo, pag-kick niya ng goal, nakita lahat yun ni Jan. And then, kung maalala nyo, natanggal si Sak doon sa team na yun after 4th quarter. Kung panood nyo yung first tryout ni Sak, nakita nyo doon na hinahanap namin si Sak. Tapos si Sak hindi masaya na tinanggal siya doon sa blue team at nilipat siya doon sa isang team. May rason pala yun kung bakit siya linagay na doon. Dahil, sabi nung coach, sa unang tryout ni Sak, sa first na laro niya, nakitaan na nila si Sak na isa na siya sa nakuha. So, sa first tryout pa lang pala, nakuha na si Sak. Pero syempre, hindi siya sasabihin para makita pa nila yung ano pang kayang gawin ni Sak. So, sa madaling sabi, doon nakuha si Sak. So, ayaw niya ipasabi. Sabi ko, yun ang bunga ng pinaghirapan mo sa pagturo mo sa anak mo at saka sa pagpunta-punta natin sa every Saturday doon sa Adelaide. Sabi ko, bunga yun. Sabi ko, pwede ko naman siguro yun sabihin i-share ba sa inyo? Kasi as a mom, proud na proud ako. So, after nun, second tryout, kasi nung first tryout si Jan, sobrang tumitingin din siya ng mga tao o mga bata na kung sino magaling dito sa posisyon na to. So, may top 23 din siya, may si Kuya din, ganun din. So, hindi ko na lang kung kukunin ko. So, yun ang ginawa rin ni Jan. So, nung second tryout na, si Sak, na-team siya doon sa nakita ni Jan kung paano maglaro na hindi ba siya napunta doon sa gusto niya na ma-team si Sak na mga nakita niya na alam niya na madidevelop pa yung skills ni Sak kung doon siya na-team. So, sa madaling sabi, sa second tryout, napunta siya doon sa puti na team. And kung pagbabasihan sa panalo ng kanilang laro, yung team ni Sak, kulelat sila. Wala silang panalo. Sa 3 hours na tryout, wala silang panalo. So, doon napunta si Sak. And then, kami ni Jan, sabi ko, baka wala na. Kasi yung team talaga ni Sak, wala talaga silang panalo. And then, hindi rin ganun basta hindi ganun kagaling. And then, sabi nga ni ma'am, parang si Sak lang ang gumagawa. Parang si Sak lang talaga yung nag-effort doon na pag nakuha niya yung bola, ipapasa niya sa ka-team niya, tapos pag nakahawakan ng team niya, ipapasa naman sa iba, ang nakuha ng ibang team. So, parang ganun pa ulit-ulit ang nangyayari. So, sobrang, kami doon, nung pauwi na kami dito, sabi namin, baka hindi na, kasi, si Sak, yung team niya, wala talagang na-contribute that time. Pero sabi namin ni Jan, kung skills ang pagbabasihan, may chance si Sak. So yun, yung third tryout, nakasama ulit siya, tapos nasama siya doon sa mga nakita ni Jan na magagaling din maglaro. So doon, which is very good na doon mapunta si Sak para ma-develop pa yung skills ni Sak. So doon siya napunta. Then, ang ganda ng laro ni Sak nung third tryout din. And kahit yung mga coach yung si Sak, hindi ko kasi nakuha na masyado guys. Kasi yung aking camera, syempre nanonood din ako. Tapos yung phone ko, pag na-excite ako, kung saan-saan na lang siya napupunta. So kahit si Sak, nung pinanood niya, na-disappoint din siya sa mami niya. Kasi bakit daw hindi ko yun nakuha? So marami kasing na-mark din si Sak na hindi ko masyadong nakuhaan. Pero alam naman ng mga tao yun doon sa mga nanonood. Lalo yung mga coach niya kami ni Jan.
Tapos akala nga ni Jen nakuhaan ko din. Yung iba nakuhaan ko pero yung hindi lahat. Mayroong isa na dapat sana nakuhaan ko. Yung tumalon si Sak, may dalawang tao, may dalawang bata. Tumalon si Sak dito sa bata. Tapos nag-jump siya, kinuha niya yung, na-touch niya yung ball. Kaso parang na-push siya. So, nahulog niya yung ball. Tapos yung mga coach, makikita mo tayo yung mga expression ng mga coach. Oh my God! Parang nanghinayang sila na hindi ba na-hold ni Sak hanggang sa nahulog siya. Nabitawan niya yung bola, pero na-touch niya pag gano'n niya. Tapos may umano rin kasi sa kanya, parang may nag-touch din sa kanya, kaya nakaganon siya. So, nabitawan niya yung bola. Pero ang ganda, si Jan, yun daw yung the best na action ni Sak doon sa third tryout. So, yun guys, so, mag-base ako. Basta sobrang saya na kasama nga rin sa ating boy. So, excited na kami. So, ang next step, hinihintay pa namin kung anong plano. And kagabi din, nag-search kami sa YouTube ng, under 12 state game or football para makita namin kung ano bang gagawin next after kang mapili. So, nakita namin yung mga team, kung anong ginagawa. Oh my God, sobrang yung hard work ng tryout or training nila, grabe. So, yun, pinakita namin yun kay Sak, pinanood namin na baka yan din ang gagawin mo. Hinahanap ko lang yung aking Facebook ito. So, meron tayo dito, maglalagay tayo dito ng 2 tablespoon ng baking powder. Sana magawa ko na maayos itong ating cake ni Sak. Then, 1 teaspoon of baking soda. Okay, 1 and a half. Okay. Sobrang saya namin kagabi. As in, ang saya ng gabi namin. Kagabi, si Sak talaga, hiyang-hiya siya. Tapos, alam niyo ba, sinabihan ako ni Sak nung, di ba, maghihintay kami ng 48 hours. Kung makaka-receive kami ng tawag or email. Ginakap ako ni Sak, sabi ni Sak, Ma'am, are you gonna still proud of me even if I didn't make it? Sabi ko, oo naman. Sabi ko, mapunta ka lang dun sa unang first tryout ng state. Sabi ko, laking bagay na yun kasi madaming naglalaro ng footy at isa ka sa nakuha na mag-tryout. Yung 200 plus, maswerte na yun na nakapag-tryout kasi ang gandang opportunity yun sa mga bata. Tapos masama ka pa sa first, second, tapos third, tapos ngayon kasama ka na sa team. Ay, naman, bonggang proud si mami tsaka si daddy sa. Ay, ang langaw. Ayan, meron na tayo ditong sugar, flour, baking soda, and baking powder. Now, maglalagay din tayo ng, ito yung ginagamit kong powder. So, half a cup lang nito, yung Cadbury. Half a cup. Nasaan yung isa kong puso? Ayan, para puso lahat. Masaya ang puso ko ngayon. Kumukulo na yung aking doon, tubig. Request ng Saki Boy. Nagagawa ko lang tong cake pag birthday ni Sak. Kasi si Kuya iba naman yung cake na gusto niya. Gusto niya sponge cake. So, yan. Tapos, kuha tayo ng eggs. Ilagay ko muna tong ating pasta. I need avocado oil. Gamitin ko na to. Meron pa akong isa dyan na yung 2 liter na nabili ko sa Costco. Pero ito na lang muna para maubos muna natin to. Dami lang tayo ng asin. Damihan natin ng asin na parang dagat. Pero hindi naman. Hindi naman ganun karami. One cup of, ito yung nabili ko kahapon ba? Yes, kahapon ba? Oo. 1 cup nito.
half a cup of vegetable oil. Pero ang ginagamit ko na ngayon ay rice bran. Pero vegetable oil, canola oil, pwede. So, yan yung gamit ko. Half a cup. Then, coffee. 1 cup din na coffee. Saan yung aking water? I-microwave ko lang. 2 eggs. 1. 2. Sad coffee. Yung Nescafe. Blend 43. So, siguro ang gagawin ko lang is mga 1 teaspoon. So, bahala na kayo. Depende na yan sa inyo. So, i-dissolve lang natin yung coffee. Dapat mainit. Yan, lagay natin dito. Ng strainer. Pwede rin hindi. Depende na sa inyo. Kayo nang bahala. Cake nyo yan. Then, after nito, ilalagay na natin sa baking pan. And then, bake for 45 minutes. Kalimutan ko. Tagal ako hindi masyadong nag-bake ngayon ng cake eh. Pag ano na lang talaga, pag mga special occasion. And meron ako ditong banana na malapit, hinog na. Kailangan ko na siyang gawin na banana bread. Pero gawan ko siya ng ibang twist. Char. Ay, ano ba to? Hindi na siya okay. Hindi natin na-vlog si Jen. Akala ko naka-on pa kayo. Dumating na siya galing sa Mount. Kasi may service yung kanyang car. Pumunta siya sa butcher. Pinabili ko siya ng beef mince. Ayan, 2 kilo to. Isa lang yung pinapabili ko sa kanya. Meron kasi ako ditong 500 grams. Ayan, frozen. So, ibabalik ko yan doon sa ating malaking freezer. Eh, nasira to. Phoenix niya. Yung nga, hindi niyo na siya nakita ng finish niya to. Ang tinanong niya, are you making socks cake? Sabi ko, yes. Request niya to eh. I-fold ko lang to. Then, lagay natin sa baking pan. And then, okay na. Paper. So, gumagawa akong ganito. Parang pa-triangle. And then, sinusukat ko siya dito sa may center. Diyan sa center. Tapos, ika-cut ko siya ganito. Ayan. Then, meron na tayong round. Diba? Ligpitin ko lang yung mga kalat ko dito. Then, gagawin ko na yung sauce naman sa ating pasta. Ibalik ko muna to sa freezer. Ayun. Frozen na frozen siya. Cause I think I do want you next to me.